At tayo lahat, mga minamahal, ay tumayo na po sapagka tayo po ay darako na po sa pinakamalagang bahagi ng ating malagawain. Ito po ay sa pakikinig ng banal ebanghelyo ng kaligtasan. Ito po ay dadalhin ng ating po mga aral sa mga orsa ito. Ating po, beloved order preacher, Fred Diasis. Praise the Lord. Tumayo po tayo, mga minamahal. Praise the Lord. Okay, we'll have it, uh, very Tayo po, manalangin na mahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Salamat, mahalang pinin Jesus, si matamis, mahalang presensya, yung, uh, yung pinadama, sa hapang ito. Maraming salamat, Palapinos, oh, pinin sa paglangis po sa mga pagawitan, sa mga patutuo, sa mga awitin ng children's choir, adult's choir, youth choir, higit sa lahat sa awitin ng Jesus' finest, Generation Choir, mga tugtugin, instrumentalists, salamat po sa mga anak matatapat. At sa magarang salita, mahalapin ko magpala. Sa ganakin ako magawa, umasalam ako sa inyo. So, nang na pastor. Bless us once again, O Lord, through your word. Amin siya nasawa ay lahat gawin ang kaaway. I bind you of Satan in the name of Jesus. Team sa milipang doubts. Kasal, kasal. Right now, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Una sa lahat, nais ko po na bigay ng uh, pinabatas, pinamataas, pagsamba sa ating Diyos na buhay, walang iba, ating pinakamahalapin ni Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords. I'd like also to give double honor and respect to the beloved pastor, Evangelist Will Desire Almeida, the end-time prophet of loving God, And we always remember and cherish the blessed memories of our beloved sister, pastor, Lina Selmaida, our beloved our beloved children, ko rin lahat, mga Abed, uh, workers, beloved instrumentalists, our beloved viewers, our beloved our beloved Hapon our Buko Exodo 34 verse 14 Amen dito po sa aklat ng mga taga, -taga Exodo Kapitulo 34 may talatang 14 Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang diyos sapagkat ang Panginoon na pangalan ay mapanibuhuin ay mapanibuhuin ng Diyos Amen Lawsa worship no other God. For the Lord whose name is Jesus is a Jesus God. Wala raw ibang sasambahin kundi ang Panginoong Diyos lang. Malapakan natin yung malapainong. Amen? Ang Diyos ay mapanibughuin. Jesus God. Ito po ang ginagawa ng mga Antichrist in the last days, kanilang ibabaling yung puso at isip ng mga tao para sumamba sa ibang Diyos. Sa Biblia kasi si Satanas ay Diyos din ang tawag. He is the God of this world. Satan is the God of this world. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Satanas ay Diyos ng sanlibutan ito. Ibabaling ng mga Antichrist ang tao sa pangitan ng paniling lang through deception. Kanilang dadayain ang mga tao na sumamba, sumunod sa ibang Diyos. Yun po ang nangyayari sa huling panahon. Ngunit sa mga tunay na nakakilala, ipaglalaban mo ang iyong panampalataya. Amen? Hindi ka basta-basta pwede takotin ng sino-sino lang. na uutosan ka sumunod sa mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos. Sa kasagsagan ng tribulation sa Biblia, pag hindi ka sasamba sa hayop, you will be killed, you will be beheaded. papugutan ka. And, that, and that system is now being implemented in our very eyes, nangyayari na po, unti-unti. Pag hindi ka sasamba, hindi ka susunod sa kanila, you cannot buy or sell anymore. But you have to remember the signs and wonders and miracles mga kababalaghan, mga himala pinakita ng Diyos sa tunay na gawain para pagpalaon ng pananakot ng nagtimonyo, hindi ka matatakot na ng Diyos mo ay buhay na Diyos at makapangyarihan. Your God is alive. Your God is greater than all the gods of this world. Hindi ka pwede takutin, minamahal. Huwag ka matatakot. Virus, huwag ka matakot yan. Do not be intimidated by the works of Satan in the last days. Tatakutin ka, hindi ka makabili ng pagkain, magkaroon doon na maraming sakit. Bakit? Takutin niyo yung mga walang Kristo, hindi mo sa tunay na iglesia. Sabi ng Baynon, beat them up this rock. I will build a church to get some hell so that prevail against it. Hindi kaya ng demonyo ang tunay na gawain na mahal ng Panginoon. Iba takot na takot sa mga virus. COVID. Wala nang ibang bukang bibigyan mga tao sa mundo. COVID. Demonyo yan! Kaya yan! ang Diyos mo, buhay na Diyos! Hallelujah! Praise the Lord! COVID, COVID, tatakotin ka. Do not be intimidated. Magagalit ang Diyos sa iyo pag takot ka. Mga duwag, walang puwang sa langit. Maniwala ka sa Biblia. Bakit ang Diyos mo, Diyos-Diyosan ba? And just nothing, Lumikha ng langit at lupa. He's the creator of everything. The things that are sin and the things that are not sin are created by our Lord Jesus Christ. He's the creator of the universe of all things. Kayo may sakit nandito, COVID, ng There's power in the name of Jesus. the salvation in the name of Jesus, the healing in the name of Jesus. Yung mga iba, walang Kristo. They're dying in the hospitals. Tinatakot na, pinapatay. Huwag niyo silang gagayahin. Iba ka, anak ka ng Diyos. Amen? We are called with a higher calling. Mapanibiguin ang Diyos, mataas ang pagkatawag natin. Pag may sakit ka, huwag mo ipakita na takot ka, na ka. Malino sa Biblia. Sina Joshua, Caleb, the 12 spies, that was, were sent by Moses to spy out the land of Canaan. Isinugo yung labing dalawang espiya para tingnan yung lupain sa kanaan. This, this is a great lesson, lesson for us today. Isinulat yan para aral sa atin. Ayaw ng Diyos na Natatakot ka sa mga kaaway mo. Amen? Ayaw na malapin noon. At ayaw niya na, you are an instrument for the discouragement of others. Kung takot ka, manahimik ka. Ayaw niya na, iba discourage because of your cowardice. Sa kaduwa, kaduwagan mong iba matatakot. Magagalit ang Diyos sa iyo. Ayaw niya. Kung duwag ka, magtago ka, wag mo pag Ang gusto nang JOSH yung may panampalataya, then say JOSH tumaga bayarihan. Daming malapin na kita dito, even sa Old Testament during the time of Moses, before the people of Israel, before the Israelites came out from the bondage of Egypt. Bago sila lumaya sa Egypt, ilang himala ang pinakita. How many miracles were shown by our Lord Jesus, by our God, to Egypt before they came out from the house of bondage? Ilang himala ang pinakita bago sila lumaya? Ten miracles. Sampung himala. Wala pa ka natin malapay noon, amen? Amen. Bakit nagpakita malapilaw na ng daming himala? Para pagdating ng panganib, pa pagdating ng trials, dahil alam ng Diyos na Satan will attack the Christians. Ataka, atakihin ang mga Kristiyano ng mga demonyo. Mga taong gagamitin na demonyo to attack the Christians. Kaya nagpakita ang himala, sampung sampung beses sa Egypt. Para paglakbay nila, patungo sa lupang pangako, mayroon silang sandata, mayroon silang pananampalataya. Pero, natandaan ba ng mga Israelites, sa mga Himala na yan? Did they remember the miracles? Sad to say, They have forgotten the miracles. Wala lang pagkain, they murmured. Wala lang pagkain sa ilang, nagreklamo sila. Nakalimutan yung himala na ang Diyos kaya gawin lahat ng bagay. Lahat ng bagay kaya niya. Huwag kang matakot. Sumampalataya ka. Buhay ang Diyos mo. Yung mga nananakot, hanggang panakot lang kayo. Takutin nyo mga variant, mga virus. Kamali kayo pag dito kayo pumunta. You will be consumed. Mapapahamak kayo yun dito nyo gawin ang pananakot niyo. Because Jesus is alive! Jesus is God! Oh, alam pagkain, nagreklamo. Walang tubig, nagreklamo. Bakit? Hindi ba kaya ng Jos magbigay ng pagkain sa lugar na deserto? Hindi ba kaya mag ng tubig sa doon sa ilang? Hindi ba diba kaya? Kahit anong kahirapan, kaya ng Diyos gumawa ng bagay para isupply ang kailangan ng anak ng Diyos. Even in the desert, he can spring out water. In every situation, your God is God. Your Lord is the King of kings and the Lord of lords. Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon ang pangalan ay mapanibuguin, ay mapanibuguin ng Diyos. Mapapanibaguin. He is the jealous God. Manila sa Biblia, paulit-ulit natin sinasabi. Who you follow is who you worship. Kung sinong sinusunod mo, yan ang sinasamba mo. Sumunod ka sa mga pakanaan ng Kristo in the last day, susunod ka, kailangan magturukan ka, do not believe. Patakutin ka, Malino sa Biblia. These are deception. Pandaraya ng demonyo. Huwag kang matakot. Stand for your faith. In Jesus, your God will save you. Kaya ka iligtas ng Pailong mong Diyos. Daming tumatawag dito. So, nang dalangin natin, Mala pastor. Sabi, may COVID sila. Iba. Pumunta kami sa isang lugar. May mga sakit. O, oh, mag-face mask kayo. May mga COVID kami. Nung COVID-COVID pinagsasabi nyo. Ay, wala kaming Diyos kung takot kami dyan sa COVID. Pinag-pray namin, kinabukasan, gumaling lahat sa pangalan ni Jesus. Matindi ang ano ngayon, Matindi yung pananakot. Ha? Kahit cellphone lang, maraming tumatawag dito. Mga COVID, nilalagnat. Hindi ko matakot sa COVID-COVID. One of the weapons of Satan is intimidation. Pananakot. Stan, tumayo ka. Dahil marami ka ng himala na kakita. Ang ating mga pastor ng aral, hindi lamang salita, kundi kapangyarihan. Nagsigaling tayo! Mga rebelde, nagbago. Amen? Mga mga killer, nagbago. Mga addict, nagbago. Isa yung patunay ng Diyos dito, buhay at magkabangyarihan na Diyos. Harapin mo sila na may taas, no? Hindi kayabangan kundi pala ng palataya ayaw ng mga Lapino ka Jesus, the healer, the greatest physician, manggagamot, walang iba ang ating mahal The greatest physician. May, may may sakit dito. Mayroon daw dito may mga cancer, mga baguhan, bago. Kahit anong klaseng cancer yan, bautismo kayo mamaya, pag nyo, magaling na kayo sa so, pangalan ni Jesus. Balik ka ng balik. Maring unang samba mo, maring hindi ka agad gagaling ng kompleto. Maring 20%, 50% ang gagalingan mo. Balik ka ng balik. Magugulat ka isang araw. Totally healed ka na. Magaling na magaling ka na. Numbers, paki Pagkabasa. Numbers chapter 14, verse uh, 27 at to 33. Dito po sa aklat ng mga bilang, Kabanatan 13, Talatay 27 hanggang 33. At kanilang isinaysay sa kanya at sinabi, kami ay dumating sa lupaing yaong pinaroroonan mo sa amin at tunay na binubukala ng gatas at pulot at ito ang bunga na gayon Gayunman ang bayan na tumitira sa lupain yaon ay malakas at ang mga bayan ay nakukutaan at napaka lalaki at saka aming nakita ang mga anak ni anak doon. Si Amalek ay tumatahan sa lupain ng Timugan at ang Heteyo at ang Hebuseyo at ang Amoreyo ay tumatahan sa mga bundok at ang Kananeyo ay tumatahan sa tabi ng dagat at sa mga pangpang ng Hordan. At pinatahimik ni Caleb ang bayan sa harapan ni Moises at sinabi, ating akyatin paminsan at ang ating aariin sapagkat kaya nating lupigin. Ngunit sinabi ng mga lalaki nagsiaakyat na kasama niya, hindi tayo makakaakyat laban sa bayan sapagkat sila'y malakas kaysa sa atin. At sila'y nagdala ng mas masamang balita tungkol sa lupain kanilang tinitiktikan sa mga anak ni Israel na sinasabi, ang lupain ng aming pinaroroonan upang tiktikan ay isang lupain na kinakain ang mga tumatahan doon at lahat ng bayan na aming nakita roon ay mga taong malalaki. At doon dooy aming nakita ang mga Nephilim, ang mga anak ni anak na mula sa mga Nephilim at kami sa aming sariling paningin ay naging parang mga balang at gayon din kami sa kanilang paningin. Ito, ito'y totoo nangyari sa Biblia. Recorded, what has been recorded in the Bible are true. True happenings, totoo nangyari. True events. Pinadalhan ni Moses ng labing dalawang espiya ang kanaan. Kanaan po yung lupang pangako. At bumalik sila, yung sampo, walang pala ng palataya. Nagdala sila ng masamang balita, Verse 28, number 13, Numbers, chapter 13. Nevertheless, the people be strong that dwell in the land, and the, th and the cities are walled and very great. And moreover, we saw the children of Enoch there. Sabi, maganda yung lupain, maraming pagkain, bukalang pulut gatas. The land that flows with milk and honey. Ngunit ang mga tao doon ay mga higante. Sabi noong sampu, hindi natin sila kaya. Hindi alam ang salita ng Diyos. Hindi kayo nalagay ng Diyos isang kalagayan na alam mo, alam niya na hindi mo kaya. Amen? Dahil sa samahan kanya. Pag anak ka ng Diyos, pag ka, sasamahan ka ng ating malapay. No? Dapat hindi ka mabuhay sa nakikita, hindi ka nabuhay sa pakiramdam, nabubuhay ka dapat sa pananampalataya. Amen? Nabuhay sila sa nakita, mga higante, ang lalaki. Sabi natin kaya. Pero itong may pananampalataya. Sabi ni Caleb sa verse 30. And Caleb stilled the people before Moses and said, Let us go. Go up at once and possess it. For we are able. We, we, for we are well able to overcome it. Ito may panampalataya. Kanyang pinakalma ang bayan. Then, nag na yung mga Israelita Nagdala ng masamang balita yung sampo. Kaya huwag na huwag kayo magdala ng balita na masama sa kapwa ninyo. Ayaw ng Diyos. Amen? Do not bring any negative report. Dapat panagbalita ka yung balita na ayon sa salita ng Diyos na ang Diyos kaya gawin lahat ng bagay. Amen? Sayang ang mahimala na pinakita sa atin, nangyari sa atin. La tayo pinaghimalaan ng ating mahal Amen? Araw-araw, ang dami himala. Araw-araw. sabi ni Caleb, atin na silang puntahan at lusubin. Let us go up at once and possess it. Thirteen. Thirteen twenty. Thirteen, thirteen thirty. Numbers thirteen, thirteen, verse And Caleb still the people before Moses and said, let us go up at once and possess it. Atinangang, lusubin sila at ariin natin yung lupain nila. Malik, yun ang kaplas diyan. 13:30. Let us go up. Lusubin natin at ariin natin. For we are Well able to overcome it. To overcome it. Pakinggan niya mabuti mga talata, minamahal. Paano dito nagkakamali? Let us be wise in hearing the word of God. Mahalaga ito, Mila mahal. Manalangin tayo. Anong ginagawa natin diyan? Paano dito magkakamali? Mahalaga ito. Ito'y salita ng Diyos. Ito'y buhay natin. You cannot go to heaven without the word of God. Heaven and earth will pass away, but the word of God shall never pass away. Lahat ng buhay natin, umiikot lamang dito sa salita ng Diyos. May mga nagsabi sa akin na kapatiran, tumawag. Mayroon na siyang takatrabaho sa opisina. Sabi, bakit yung preacher niyo yun? Parang nagagalit yata. Sabi ko, paliwanag mo, hindi yun nagagalit. Galit sa demonyo yun, hindi galit sa tao. Wala natin, mahal na Panginoon. Amen? Pag demonyo, pag papatay-patay ka, nako, apakan ka kanya. Ganyan, katuso ang demonyo. Pag nakita na takot ka, nako, lalo kang tatakutin. So, stand with the word of God. Gayahin mo na nung banog ka, dati mga pag mayroon na nakut, hindi natatameme. Bakit? Yan ang sabi ng Panginoon. Stand with the word of God. Ipakita mo na Diyos mo buhay na Diyos. Hindi Diyos Diyosan lang Diyos mo. Limon nyo, sabi niyan, tumigil ka tumigil ka sa pagsamba, yan trabaho ng alimonyo. Lalo na sa panahon, panahon ngayon, pipigilan pati mga pagsamba. Pero you have already known the Word of God. Tinuro ng man of God, ating mga pastor, alam mo na, do not stop. Do not follow them. Follow the Lord! Pinapakan natin, mga Panginoon. Hallelujah! Huwag mo silang sundin. Kaya ka ipagtanggol ng Diyos mo, na buhay na Diyos. Jesus Christ is the same it's today, today, and forever. Hindi siya nagbabago na Diyos. Siya ang Diyos noon na naging mara, na biyaki mabudang takat. Hanggang ngayon, siya ang Diyos. Hanggang ngayon, siya ang Diyos na buhay. Yeah. be intimidated by Satan. Hindi naman pakita demonyo sa'yo. Gagamit siya ng mga tao, mga antichrists. Gagamitin niya, pero pigilan ka. Lumayo ka lang sa tama. Maglingkod ka lang ng totoo. Lumayo ka sa kasalanan. Mabuhay ka ng banal. Hindi ka kaya gabin. Because ang angel ng mga sa sasama sa atin. Tayo, hindi taga lupa, tayo ay taga langit, taga pagmana na buhay na walang aga. Taga langit at ng mga taga imperno. So weird. Taga langit ka, tatakutin ka ng taga nasa liwanag ka, tatakutin ka ng mga nasa dilemma. That is impossible. Kusada tayo nung araw. Doon kami sa Mindanao. Agusan del Norte. Mga pastor, mahigpit dito. Mahirap ang krusada. Maraming lang sa krusada. Naggalit mala Pastor. Bakit? Patay bang Diyos natin? Bakit kayo'y natatakot? Bakit buhay? Patay bang Diyos natin? Wala po tayong lugar. Wala po mapayag. Tuloy ang krusada. Bahala ang Diyos. Palapakan natin, mahalapay noon pastor, walang lugar. Lahat dito, walang permit, wala pumapayag. Tuloy ang krusada. May permit o wala, ituloy ninyo. Hindi gawain ng tao yan, gawain ng Diyos yan. Himala, tuloy ang gawain, walang nakahadlang. Malapakan natin, mahalapay noon. Hallelujah! Krusada sa Araneta Coliseum. Yan, testimony na rin ko. Doon pa ako kasi na save na mahal. Way back 1983. 83. O ilang dekada na nakalipas. Almost four, four, four decade ago. Magkano ang bayad sa Araneta Coliseum at that time para makadaos ka ng krusada? 60,000 pesos. Mura pa. Ikumpara sa ngayon. Pero malaking pera na yon ng panahon na yon. 1983. 60,000 ang bayad sa Araneta Coliseum. Bago ka papasukin, bigyan ka ng permit para magdaos ng krusada. Walang pera na ganong kalaki ang hawak ng church. Sabi mo lang, Pastor, bahala na pinon, hindi tayo nag may gusto ng krusada. Diyos may otos. Krusada tayo. Araneta, Coliseo. Malakbangan natin, Marpinon. Iyan ang pananampalataya. Hindi ka gagaling kung wala kang pananampalataya. Hindi ka magpapalain. Hindi ka makarating sa langit kung wala kang pananampalataya. Pinagpala kayo nandito. Kaya kayo nandito. Because you believe the gospel of Jesus Christ. In your name, we're written in the book of life in heaven. Inusig, malang pastor. Nagkakrusada tayo sa anong araw. Sabi, Pastor Almeda, ito, muusig mga ano rin. Mga kristano rin daw. Mga pastor din sa ibang mga grupo. Ah, Pastor Almeida, mahirap lang yan. Hindi yan kaya magkrusada. Hindi kaya magkrusada sa Araneta Coliseum. Hindi yan kaya, kaya magkrusada sa Amerika. Ah, napahiya na lahat. Bakit? Natuloy lahat ng krusada. Araneta, Amerika, iba't di ibang Hong Kong, iba't ibang lugar, tuloy ang krusada. Because in God, there's nothing impossible. Imposible sa tao, pero posible sa Diyos. Kaya ng Diyos na buha. May cancer ka, pos, imposible sa ibang mga doktor. Imposible sa ibang doktor yan, cancer. So, nang dalay mga pastor, we have been in North Cotabato. Sana nakikinig ka ngayon. Sister Susan Talictic from Kidapawan City, North Cotabato. Sana nakikinig ka. Nandong kami mga 10 years ago o 15 years ago. Pagsubok, walang pagkain, walang pamasahe. Mayroong pagkain, kaunti. Mga anak ko nag-aaral, ang baon, one peso. Inahatid ko pa yun, ilalakad lang kami, wala kami pamasahe. Ang pagsubok, hindi kaya humadlang sa manak ng Tiyos. Ang pagsubok ay stepping stone para makamit mo ang tunay na pag paglilingkod sa ating malapan. Huwag ka matakot sa pagsubok. Be an overcomer. Lusubin mo pagsubok sa dulo. Magtatagumpay ka at pagpapalain ka ng ating malapit. Nagagawain tayo doon isang one Sunday. Gagawain tayo ay pumasok na isang babae. Naglalakad, naglalakad na napakabagal. Ganon na lakad. Umupo dyan sa likod. Nalaman lang natin nung sino siya nung bumalik na kina Miracles. Yun pala ay may sakit na cancer of the, of the ovary. Ang malaki ang puro nana pala, napakabaho, minamahal habang naglalakad, inaagasa ng nana. Ganun po ang kalagayan, Sir Susan Taliktik. Hope you are watching now. Beloved Sir Susan. Para sa mga baguhan na may sakit dito, para makilala nyo ng Diyos dito, buhay na Diyos. He is the greatest healer Altar call, tumanggap, pinalapit na sa harapan, itaas ang kamay, tanggapin, malapin ni Jesus. Ang may sakit, itaas ang kamay, manalangin tayo sa pangalan ni Jesus. Pagtas ng kamay, minamahal. Siya nag-testify, kina Mary Kulisan bumalik, sabi niya, pagtaas ang kamay, may malamig bumagsok sa aking kamay, diretso sa aking sakit sa obari, na wala ang sakit. Ora mismo, instant. Hallelujah! Praise sabi, malamig umiikot sa kamay ko. diretso hanggang doon sa ovary. On the spot, umuwi sa naglalakad ng mabilis. Nung pumasok, danda ang lakad. Sabi niya, gumalaw lang ako ng malakas para sa himatay. sa sobrang sakit, sa ovarian, Ovarian cancer. Sa sunod, kung yung mga binog, hindi pa na, hindi ko pa na contact. kunin natin yung records sa ospital. been, she has been confined at the North Catabato Provincial Hospital for about three months. Ang sabi ng doktor, year 2000, buwan ng Marso, mamamatay ka na. Hindi sinabi sa kanya, ang sinabihan lang yung kayang mama, kayang mother. I, year 2000, nandun tayo. January nandun tayo. Sabi ng doktor, Marso hanggang dyan lang ang buhay niya. Marso nandun ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sa pangunan natin, mga pasto, nandun kami. Then, bumalik yung Wayne Sister Susan, nag-testify. Sabi niya, magaling na ako, anong gagawin ko? Then, yung kanyang tiyan, malaki pa din. Naglalakad na ng normal dati. Grabe ang lakad. Totally healed. Nawala yung sakit. chan malaki pa din. Sabi niya, anong gagawin ko? Pupunta ba, ba ako sa doktor? Sabi na, sabi ko, pumunta ka para malaman ng doktor. Para makita mo kung pinagaling ka nga o hindi. Evidensya. Balik sa doktor. Pina-check up. Sine Check up ng doktor. Sumigaw yung doktor. Susan! Saan ka galing? Wala ka ng cancer! Malapang natin, malapang natin. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Kung doktor na pasigaw na malakas, Susan, saan ka nang galing? Wala ka nang sakit? Ano nangyari? Sabi ni Susan, galing ako sa Jesus Merakel Jose. Hallelujah! Ang mga walang pag-asa, may pag-asa sa harapan ng ating Tiyos na buhay. the hope place there is hope in the name of jesus believe the gospel believe the word of god believe jesus christ the savior of the world supposedly march 2000 Sister Susan ay wala na. Sabi ng doktor, lahat ng gusto ni Susan, ibigay ninyo pagkain, ipasal ninyo saan gusto niya. Hindi sinabi ng magulang na hanggang Marso na lang sa year 2000, nandun tayo. Ngayon paano year na yon? 2021. 20 years. Hanggang ngayon si Susan, buhay na buhay. Malakas na malakas. Normal na normal. Pero sabi niya sa amin, Brad, wala na akong sakit, wala akong naramdaman, malakas to. Pero batang ko, ang laki -laki. ang laki-laki? Sabi ng doktor, nung chinik up, puro nana pa lang naman. Pumunta kami sa bahay, kina sunod na araw, nilihas namin. Sa unang dalangin natin, ginagalang mo na, Pastor, naniwala ka ba, Sir Susan? Yung cancer mo, pinagaling? Ayun na ba, yung nana, kaya pagalingin yan. Nilihas namin, ayaw ko, yun ang nabangkit sa bibig namin yung nasa tiyan mo, maging bata yan sa pangalan ni Jesus. Ay, ko bakit yung lumabas sa bibig namin nung naglihans kami, dalawa kami doon, isang worker kasama ko doon sa North Cotabato. Maging bata ka sa pangalan ni Jesus. After nine months, Sir Susan, nanganak, naging bata na. Yung nana, naging bata. Anong tawag ng kapatira natin doon? Miracle baby. Ngayon po, yung bata, umawit ka sa choir. Purihin natin yung malapit. Hallelujah! Praise the Lord! Kaya may sakit, huwag ka matakot sa sakit. Magsisi ka, maniwala ka sa Ebanghelyo, maglingkod ka ng totoo, gagaling ka. There's nothing impossible with God. Kaya eh, huwag tayong magpapaniwala sa mga pananakot ng mga kao in the last days. Yan ang way po ni Satanas, sa Takutin ka eh. Huwag ka magpadala. Huwag ka magpadala. Hindi ka pwede takot-takutin sino-sino lang mananakot sa'yo. Tumayo ka. Magpuri ka yung nananakot sa'yo. Huwag lang tatakbo sa pangalan ng Jesus. Amen? Hallelujah, praise the Lord! Walang pambayad, 60,000, Araneta Coliseum, at that time, 1983, napakalaking pera sa panahon na yun. Sabi mo lang, Pastor, buhay ang Diyos natin. Huwag kayong mangamba. Tuloy ang krusada. Natuloy ba ang krusada? Tuloy na tuloy. Purihin natin malapero. Hallelujah! Ang kinina natin ang lupain, sabi ni Kalen, Cal, iba natakot na eh. Umiyak na iba. Kung basahin mo hanggang 410, nag-iyak ka mga Israelites. Sabi, kung dito na tayo nakalabas, sa Egypt, dito pa tayo mapapahamak. Biro mo, higanti ka na lang kakalabanin. Sabi na no, iba, bumalik na lang tayo sa Egypt. Nagalit ang Diyos. Sabi, ang daming yung may sa inyo. Ang daming himala. Tatakot kayo sa mga higante? Dalawa, hindi takot. Si Joshua sa kasekalem. Si Sabi, ngayon na, lusubin natin. Kaya natin talunin mga higante na yan. Dahil ang Diyos ay kasama natin. Balapakan natin malapay na. Hallelujah! Kasama ba natin ang Diyos? Kasama ba? Kahit hindi mo naramdaman, kasama mo ang Diyos. Palagpagan natin yung mga Panginoon. Hallelujah! Mga pagpapala, pinagpala kayo, naramdaman yung kagalakan, mga himala yan. Naglalakbay tayo patungo sa lupang pangako, patungo sa langit. May mga pagsubok dito. Kailangan magtagumpay ka sa mga pagsubok. Only the overcomers shall inherit eternal life. Ang mananagumpay lamang ang magmamana ng buhay na walang hanggang. Sino mananagumpay? Kayo. Tayo, nandito. Marami tayong dinanan. Marami nangyari sa buhay natin. Bumagsak tayo, pero bumangon tayo. Bakit? Jesus is God. Jesus is alive. Hindi tayo nagape ng na mga pagsubok, mga atake ng kaway, mga pagsira ng demonyo. We are being destroyed by the enemy. Sinisira tayo. Kaysa saan tayo pumunta, maraming mga atake ng kaway, pero hindi nagtagumpay. Bakit? Tunay ang Diyos natin. Hallelujah! Totoo ang gawain. Totoo ang man of God. Ating mana pastor. Totoong totoo. totoo instrumento ng Diyos para tayo ay turuan ng katotohanan para tayo ay magmana ng buhay na wala hanggan sa piling ng ating mahal na 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Pakibasa. Dito po sa aklat ng uh, ikalawang Korinto. 10, 4, 10, 4. Dito po sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kapitulo G, San Talata po ay 4. Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikipaglaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta. For the weapons of our warfare are not carnal but mighty through God to the pulling down of strongholds. Five, casting down imaginations and every high thing that exalted itself against the knowledge of God and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Ang ating sandata, pakipaglaban ay hindi okol sa laman. Ang labanan dito ng Kristano, hindi po sa laman. Amen? Kalaban natin, demonyo, hindi nakikita. Ha? Demonyo kalaban natin. Anong trabaho ni demonyo? He will so and delete and fear. Mga pangilangan, takot yun, ilalagay sa isip mo. Yan ang trabaho ni demonyo. From the very beginning, yung trabaho niya, mananakot. He is a blapper. Pananakot lamang ang trabaho niya. Kung matatakot ka, gagapiin ka niya. Pero sa tunay na gawain ng Diyos, hindi niya kaya. Bakit? Mayroon tayong espirito ng Diyos na buhay. Amen? Ang spirit ng malapinon, iyan ang gumigiba sa mga takot. The strongholds of Satan, mga kuta ng kaaway, iyan ang gigiba. Anong gigiba? The spirit of Jesus Christ. espiritu ng malapinon, ng tito kumikilos, pag-believer ka ng gospel, Nabaptismo ka sa pala ni Jesus. Pag nanalangin ka, bababa sa iyo ang Espiritu ng ating malapit. You are an overcomer! Of course, dapat nabuhay ka na matuwid. Huwag mong pighatiin ang banal na Espiritu. Amen? Pag nabubuhay tayo na matuwid, hindi na pabighati ang banal na Espiritu, lagi tayo nagtatagumpay. Nandito kayo, lagi kayo sumasamba. Ibig sabihin, sinusunod ninyo ang kalooban ng ating mga Panginoon. Amen? Ang sandata natin, hindi sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba na mga kuta. Anong kuta? Anong strongholds? Kuta ng sakit. Kuta ng kahirapan. Kuta ng virus. Maraming kuta yan. Strongholds. Pero, kaya gibain ng sandata na malak ng sus. Anong sandata? Pananampalataya. Prayer! Panalangin, panampalataya. Yan ang sandata. Pagsamba, pagpupuri, araw at gabi. Yan ang sandata na pinangaral ng ating malapasto. Napatunayan na totoo. Bakit? Nagpupuri lamang tayo nung araw malakas ang bagyo. Nagpupure doon sa Bilyaronet. Sabi ng pastor, magpure tayo lahat, malakas ang bagyo. Hindi na marinig ang gawain. Sobrang lakas. Magpure tayo sa mga pastor. Biglang nagtumas ang mga pastor ang kamay, nireview ang bagyo, ura mismo, tumigil sa pangalan ni Jesus. Ayun, ang data. Panampalataya, prayer, pagpupure. Ang mga kristyano takot magpuri, mga duwag yan. Mga takot magpuri, mga duwag yan. Umiiwas sa pagpupuri, maduduwag ka. Pero mga katulad ninyo, mainit nagpupuri, matapang yan. Bakit? Kasama mo, ang Jus mo, labo. Hallelujah! So, minamahal, huling talata, hindi natin nabasa lahat. Para hindi ma... Epeso 4.30 hanggang 32. Pakibasa. Huling talata. Mga singers natin, kindly. Dito po sa aklat ng mga taga-epeso, kapitulo 4, ang talata po. Kapitulo 4, ang talata po ay 30 hanggang talatang 32. At huwag ninyong pigatin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa karawan ng pagkatubos ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit, at kadaldalan, at pagpanglilibak, ay mga alis na sa inyo, pati ng lahat na masamang akala. At magmamagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na magpapatawaran kayo sa isa't isa, gaya naman na pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Malapakan natin, mga Panginoon. Amen? Huwag daw natin pighatiin. Balik sa 30. At huwag ninyong bigati ng Espiritu Santo ng Diyos na kayo'y na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa arawan ng pagtukatubos. Tinatakan, ah. Mayroon pala tayong tatak. Amen? Lahat niwala iwala na may tatak, itas ang kamay. May tatak ng Espiritu Santo, itas ang kamay. Hindi nagtas ng kamay, baka ibang tatak ang matanggap nyo. Lahat na may tatak ng Espiritu Santo, itas ang kamay. Balagpagan natin yung malapay noon. Hallelujah! Satanas, nagtatatak na rin ngayon. Pero hindi mo kaya katatakal ang may mga tatak ng Espiritu Santo. Hallelujah! Amen! Huwag ka maniwala sa mga pananakot eh. nila. Hindi ka makabili. Hindi eh. anymore. Wala ka na buhay pag wala ka ganito. Huwag ka mananiwala. Mayroong kang tatak ng Espiritu Santo. Hallelujah! That is deception. Taya yan! Huwag kang maniwala. Huwag kang matakot. Huwag kang tatanggap. Ang Diyos mo, buhay! Mayroon kang tatak ng Espiritu Santo. Tatak mo, at sa Kanya'y kayo tinatakang hanggang sa arawan ng pag pagkatubos. Anong araw ng pagkatubos? The rapture. That is the day of redemption. Pagdadagitin tayo, sino ang kasama sa dadagitin? yung may tatak ng Holy Spirit. Sino may tatak? Kayo, tayo, na niniwala sa Ebanghelyo, na nagpupuri dito araw at gabi. Nagsakripisyo, kahit may bagyo, may ulan, tuloy ang pagsamba, ang, ang tayo po ay may tawag na tatak ng Espiritu Santo. Pag dahil banal banal, ang tatagipin yung may tatak. Kawawa yung mga tao dito na walang tatak ng Espiritu Santo. Sinong tinanggap? Iba kasing tatak ang tinanggap nila. Tatak ng kaaway ng Diyos ang kanilang tinanggap. The mark of the beast that is being implemented in the world today. Na ibang anyo lang, pandadaya sa mga tao. Do not believe them. If you're a believer, wag kang, do not compromise. Do not believe the system of the Antichrist. Believe the gospel. Believe the word of God. Tatakutin ka? Huwag ka matakot. Kaya ka pagpalain ng Diyos kahit wala kang di ka sa sistema nila. O, dalawa lang yan. Either babalik ka wala pinon para kunin na ang mga tunay na sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Tayo yun! Kayo! Huwag natin pigatiin ang banal Espiritu ng Diyos na hanggang sa araw ng pagkatubos. Wag daw natin paghatiin. So paano na pipighati pala ang Holy Spirit? Kasi yung Holy Spirit, masailan yan. Eh. Kaya ang simbolo ng Holy Spirit sa Biblia ay dab, Kalapate. Yung ibon na kalapate, masadong ano yan, sensitibo yan. May nagsabi nga, narinig ko nga eh, pag nag daw yung mag-asawa sa bahay, pag may alagang uh, uh, kalapate, lumilipad yung kalapati, umaalis. Kasi nga, si, ano yan siya, yung sensitive. Kaya nga, yun ang simbolo ng Holy Spirit. Adab, kalapati. Huwag daw natin pighatiin dahil yun ang nagtatak sa atin hanggang sa arawang sa ating pagtutubos. So, paano na ang Holy Spirit? Andiyan, hindi yun yung sagot kasi doon sa lata. 31. Pasayin natin. Ito po ang dahilan bakit ang Holy Spirit napipighati. Bakit siya lumalayo? Pag lumayo sa ating Holy Spirit, malaking problema natin. Na Babalik ang kahinaan mo. Totoo yan. 31. Pakilagay sa 31. Ito napipighati ang Holy Spirit. Ang lahat ng kapaitan. Ayan, kapaitan. Isa sa napipighati ang Holy Spirit. Mapait tayo. Mapait. Umang kristyano, mapait. At kagalitan. Ayan, kagalitan. Laging, laging galit. lagi may kagalit. Naghanap ng kagalit. Dapat ng kristyano sa Biblia, peacemaker. Tagapagpayapa. Hindi naghanap ng kaway. At pagkakaalit. At kada, ano Kadaldalan. Ang daming tinamaan. Pagkakaalit. Kadaldalan. Ah, masama, wala masama magdaldal. Basta ay ibanghelyon dala mo, maghapon na magdaldal. Maganda yan. Hallelujah! Pero magdaldal ka, dinadaldal mo, sinisira mo yung kapwa mo. Ayan, ayan lang. Lilipad ang Holy Spirit. Hindi lilipad papunta sa'yo, palayo sa'yo. Kaya idaldal mo ang salita ng Diyos. Huwag mo idaldal yung kahinaan ng iba. Hallelujah! Amen! Ay, ganito, ganito. Tignan mo, mo mukha, mata. Inabangan na magkamali yung kapwa. Bakit? Wala kamali. Pero pinagpala tayo. Tinuruan tayo dito ng mamuhay, ng matuwid, ng ating mahal magulang sa malapit. Nagkakamali tayo. Ang malaga, na-realize natin na tayo nagkakamali. Iba nagkamali. Oh, wala akong mali. Kitang-kita na mali. Wala akong mali. Ako ang tama. Pero siya na may mali. Ako siya pa rin tama. Lahat ng tao nagkakamali. Ang mahalaga, marunong kang umamin at marunong kang magsisi. Yan ang importante. Lagi sinasabi ng malapastor sa amin nung araw eh. Sumbong dito, sumbong doon, sabi na pastor, sige, tama na yun, sumbong-sumbong. Totoo, hindi yan, may Diyos na nakakakita sa ginagawa natin. Magpuri ka lang, bahala ang Diyos sa'yo. Yeah. Makikinig ka sa mga pastor, pagpapalain ka talaga. Mabalain sa lahat ng bagay, ka ng Diyos. Bakit? Wala kang problema, may sumisira sa'yo. Praise the Lord. Wala kang kaaway eh. Sabi ng pastor, ang kaaway mo, hindi tao, demonyo ang kaaway mo. Tama, di ba? Pero napipigat ang Holy Spirit pag mayroon tayong kapaitan. Mapait tayo. Ano may mapait? Mapait. Abdo, mapait. Yung lagi na kasi yun, mapait yun, siguro. Ka ka kagalitan, pagkakaalit at kadaldalan, panglilibak, naku po. Ano ba yung panglilibak? Alam ninyo yung Hindi ko sinasabi kayo yan, ha? Wala ko sinasabi kayo yan. Ilang lang sinabi ng Biblia. Dito napipighati ang Holy Spirit, yung panglilibak. Pagkaharap mo, akala mo, santong banal. Ay, santong, santo na, banal pa. Pagtalikod mo, naratratan ka ng Armalite. Pero kaharap mo, akala mo, napakaamo. Pagtalikod mo pala. Pagkaharap mo, tupa. Pagkatalikod mo, liyon. Huwag tayong ganyan. Kung kano ka harap, dapat ganun ka rin sa likod. Dahil ikaw ay tagalangit, hindi ka tagalupa. Iwanan na natin ang buhay na masama. Masamang buhay sa libutan. Binago ka na! Nandito ka na! Sa tunay na gawain. So ano pa? Panglilibak at ano Evil speaking. Clamor. Ayaw ko ano masasamang akala. Yeah, masamang akala. Nagbibintang. Ano, ano, ano? Alam mo, tayo ay tao lamang. In one another, tayo nagkakamali. Pero importante, marunong ka magsisi. Malapaka natin, malapay o. Amen? Kaya, yeah, huwag tayo masaktan sa mga salita ng Diyos na yan dahil kung ate mga pastor, hindi nagturo ng may katapangan sa atin, ah, wala tayo dito. Amen? Nagtinuran tayo ng totoo talaga. Totoong pagtuturo, totoong paglilingkod. Kaya tayo nandito, langit na, tagapagmana ng buhay, na walang ka. Kung nagka, mayroon man tayo kahinaan, kahinaan lang yan. Isang araw, lilipas yung kahinaan. Basta magsusumamo ka palagi. Huwag kang titigil. Tanda natin, wala tayong kaaway na tao. Pag-Kristyano ka, wala kang kaaway na tao. Ang kaaway natin, masamang espirito, nagdadadaya sa mga tao. We are here in one. We are here united to worship the Lord. We are here because of Jesus has called us into His glorious power and authority. Nandito tayo, hindi sa kanino pa man. Nandito tayo dahil tayo pinili, pinagta, tinawag ng ating malap. Ang pinili ba hindi nagkakamali? Nagkakamali. Ngunit, pag nagsisi, pinapatawad ng Diyos na ba? What a grace that we have received. Anong kalaking biyaya na tinanggap mo na nandito ka? E ka tumingin sa tao. Love your enemies. Panalangin mo mga kaaway. Kung mayroon man, pray for them para ma para maging kaayaya ka anak ng Diyos. You will be perfected. You will be a perfect Christian. If anybody wrong you, pray for them. Yan ang sekreto na maraming pagpapala. Minsan, kahit tama ka, gagawing mali, it's okay. Basta, sarap pa ng ginagawa mo ang kanyang kalooban. Di ba, hindi ka nakita ng tao. Malaga, nakita ka ng ating mahal na Pino. Habang tayo tumatayo, tumaawit. Hallelujah. Habag lang, minamahal, dalampasigan. Habag lang kahit ay nandito. Hindi dahil sa habag, we are nothing. Hindi dahil sa prayer ng ating mga pastor. Maring, ginapi natin ang Salamat, sabag ng kaway. Salamat sa habag ng Ginamit ang ating mahal sa mahal para tayo ay makapagpatuloy maglingkod, patuloy magpuri. Kahit marami na nang nangyari sa atin, marami na ginawa ang kaway sa atin na di maganda. And yet, we're still here worshiping the Lord. Thank you for the grace.

você passou pala tayo. Nandito kayo sa tunay na paglilingkod sa Malabaylon. Ngunit may mga pagsubok dito. Kailangan mo magpatuloy. Kailangan mo ang sandal na kalaman ng ating Malabaylal. nasasaktan ka dito. May samin na kakatisan sa gawain ng malamay noon. At huwag kang nabiging sa tao. Nabiging ka sa Diyos sa malamay noon. Jesus Christ, loves so much. Nabiging ka sa tunay na nagmamahal sa'yo. Ang mahal pa na panginoon hindi nagtatangin ng tao. Kahit sino ka, Basta lalapit ka ng buong puso. Basta magsisisi ka, tatanggapin ka, matatawarin ka, at magmamala ka na buhay na sakit. Ngayon din gagaling kayo. Mamaya, pabautismo kayo. Pagbangon nyo sa tubig, tatanggapin nyo na ang kumpletong gagalingan. Ay, may sakit. Dahil iniibig kayo natin, mga Pinoon. Lahat tayo na dito, we are being loved, by Jesus Christ. Mahal na mahal kayo. Mga datihan, kapatiran, sampun mga baguhan. Dahil sa pag-ibig ng mga Pinoon. Minsan, may mga pagsubok tayo, nasasaktan tayo. Pero huwag mong kalimutan, oh, there is Jesus loves you so much. Mga baguhan, tanggapin yung alam ni Jesus bilang sa, sa inyong tagapagligtas. Gusto niyong gumaling sa mga sakit? Gusto niyong ingatan kayo sa mga virus? Walang virus na magtatagumpay laban sa iyo? Pag nandito ka sa tunay na gawain? Hallelujah, Brazil! Tanggapin mo ang mahal na Jesus bilang tagapagligtas. Maligtas ka sa mga kapahamakan, sa virus, higit sa lahat, sa apoy ng imperno. Ang gagawin mo, sundin mo, gawin mo ang reglamento ng kaligtasan. The four requirements of the gospel. Apat ng reglamento ng kaligtasan. Una, pananampalataya. Saan pananampalataya? Pananampalataya sa Ebanghelyo ng ating Malapinus. Believe, malampalatay sa gospel ng besok Kristo, Diyos na hindi nakikita naging tao na matay sa krus dahil sa iyo. Yan pong gospel. Maniwala ka dyan. Yan ang una. Believe the gospel. Ang mahalapin ng naging tao para ligtas ka. Ang kanyang dugo na banal na buo sa krus ng kalbaryo para linisin ka sa lahat ng kalikuan. Yan ang unang gagawin, manampalataya sa Ibanghel. Kalawa, pagsisisi. Ang pagsisisi ay paglayo sa kasalanan, pagkamuhi sa kasalanan, pagtalikod sa kasalanan. Ikatlo, pagbautismo sa tubig sa pala ni Jesus. Sabi ng malapinon sa kanya sa Ebanghelyo ng Marcos na siya ay bago umakit sa langit, sabi niya, ipangaral na Ebanghelyo sa lahat ng kinapal, ang maniwala at magbabautismo maliligtas, ang hindi ay parurusahan ang maniwala at magbabautismo ang maliligtas. Kaya mahalaga yung bautismo. Bakit? Pag mo ang ka, yung tubig na yan na nilulubugan mo, nagiging dugo yan. At naging malilinis ka pag ahon mo dyan. The water symbolizes the blood of Jesus Christ. Diba, sabi lang, hindi lang malaga yung bautismo. Halaga yan. Dahil ang tubig na yan, simbolo ng dugo ng ating malapinan. Maglilinis sa'yo. Yan apat, dapat tanggapin mo ang Espiritu Santo. Sundin po ang may palalangin sa lahat po ng mga baguhan. Dakilang naman masalangit sa pangalan ng aking tagapaglitas, mahal po yung Isu Kristo. Dakilang naman masalangit, ako po yung naniwala sa iyong ebanghelyo na ikaw ang Diyos na katawan tao na matay sa kusang kalbaryo nilibing at muling nabuhay para sa akin. Malapin Jesus. patawarin mo po ako sa lahat ng nagawa kong kasalanan. Mula pa na ako'y isilang hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang sarili ko tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Ninisin mo po ako sa lahat ng aking kasalanan sa magitan yung bala na dugo na umago sa krus ng dahil sa akin. Sa pangalan ni Jesus na tinanggap, itang aking samot dalangin. Amen and amen. And amen. Opo, malapin ang matumanggap sa inyo. Sa hapong ito, patawarin niyo po kayo ng mga kasalanan. Isulat niyo po kayo ng mga pangalan sa aklat ng buhay. Gawin niyo po silang tunay na kristyano. Isanong sa puso, sa gawa katotohanan. Tagapagmana ng buhay na walang gaan. Sa pangalan ni Jesus, so nang dalangin ng man of God, na pastor. In Jesus' name. In Jesus' name. Save them, O Lord, and the lovers. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nalangin tayo naman. Ilagay po yung mga kamay sa ulo. Lahat may sakit. Ano mo klaseng sakit mayroon kayo, ngayon din gagaling kayo. Mga baguhan na kapatiran, sampu ng mga datihan, lahat anong problema, itas ang kamay kung may problema, kaya lutasin ang ating mahal na Pinisus. Kaya lutasin, itas ng kamay, simbolo ng panampalataya. Kung may sakit, ilagay ang kamay sa ulo, isang kamay sa ulo, isang kamay sa bahagi ng katawan na may sakit. Manalangin tayo, so nang dalangin natin, mga gagaling kayo, malutas yung mga problema ninyo. In the name of Jesus. Dakilang masalamit sa matamis na pangalan ng aming pinakamamahal na pinisuso ng dalangin, aming ginagalang malapastor, Evangelist Willis na Dalmeda, then time prophet, all loving God. Pagaling niyo po lahat na may sakit sa hapong ito, mga kapatiran sa mga baguhan. Heal the sick and diseases in Jesus' name. Lutasin mga mga problema nila, makahirapan, pagpalain mo sila sa pangalan ni Jesus. Team sickness is out. So the problems, heal the sick and diseases in the name of Jesus. In the name of Jesus. Mataming sinasaway. Lahat ang uri ng kaaway. Lahat ang uri ng karamdaman. Demonyo ng cancer, leukemia, diabetes. Demonyo ng COVID. Lumayas ka ngayon din. Jesus sa, sa pangalan ni Jesus. in Jesus mga problema kasaw, kasaw, the of God right now in Jesus name. sickness be healed be healed problem be solved in the name of Jesus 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 hallelujah praise the Lord hallelujah praise the Lord hallelujah praise the Lord thank you Jesus thank you my Jesus thank you this. La pinagpala sa sangamay. Sumigat ato ng beses Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pwede naman daw na pinawan. God bless you. Wino mahal. Makabalik muna tayo. Sandali sa ating mga puan. Mamaya po yung mga bagoan. Huwag po kayo alis hindi kayo na May sakit kayo. Pag bautismo nyo mamaya, pag ahon nyo, magaling na kayo. Wala pa nga natin. Wala pa yun. Amen? Magaling na kayo. Sigurado yan. There's nothing impossible without there is Jesus. Hindi man totally magaling, maring 50% o 60%, pero pabalik-balik kayo, matatanggap ninyo ang kompletong kagalingan. Amen? Pabalik-balik lang kayo. Maring hindi nyo makumpleto mamaya yung pagbotis mo, hindi kayo, ma, hindi kayo totally gagaling. Kasi pag gumaling kayo, hindi na kayo bumalik. Balik-balik po kayo, matatanggap ninyo ang kompletong kagalingan. Purihin natin, mga Pinoy, na mahal, bago tayo dito sa announcement, mayroon tayong special offering bilabid by Orlando Magaling, kindly, sa ating special offering para po sa karagdagan pa nating ating uh, mga proyekto dito sa gawain ng ating mga Pinoy. Amen. Praise God. God bless po. Bilabid. Opie. Mga minumahal tayo, magkasama na lang para sa ating mga ipagkakalob. Dakila at mapagpalang Diyos ang mga banal sa kataas-taasan Diyos na makapangirian sa lahat sa pangalan ng aming pinakamahal pang Diyos. Sa unat panalangan po ng aming beloved and honorable pastor, with the sermon of ng kami nagpapasalamat. Nagpupuri eh. may praise God sa lahat-lahat mga pagpapalat at biyaya. At narito po ang inyong mga anak, tanggapin po, basbasan mo po, lang isa mo po ang bawat pagkakalap mga special offering upang sa gara na ipatuloy na magamit na mainam sa ministeryong ito. Sa so, bawat masaya ng mga kalob, mga pano, patuloy mo pong pagpalain niyo, In Jesus' name, Amen and Amen. Ito po tayo. Uh, una ng hapon, nag alas 5. Then Friday overnight prayer na mahal. Uh, 10 p.m. to 4 a.m. in the morning, Saturday. Tuloy-tuloy pa, -tuloy, huwag po kayong umabsent na mahal. Dahil matindi na po ang panahon natin. We are in the end times. Walang alinlangan yan. Nasa huling mga panahon na po tayo. The rapture will take place anytime now. Maniwala kayo. Anytime now, the rapture will take place. Lalagit mga banal, sino makasama yung dito sa gawain? Eh. Yan yeah, po sinasabi naman ng Mahalala pastor. Di ako may sabi niyan. Sinasabi ng pastor, huwag kayo mabsent. Dahil, babalik man noon, kasalukuyang sumasamba tayo. Amen? Pwede naman noon. At, uh, Sunday, dito po tayo, 9 in the morning, hanggang alas 3. Minsan lumalampas tayo. Pwede natin na noon. At naka-live uh, streaming po tayo, minamahal, mahal. So, unang dalayan, so, pinagpala tayo. Tuloy-tuloy po ating live streaming with the uh, first prayer, ating mga and ang beloved family. Pinagpala po tayo na mahal kahit may maraming pagsubok sa huling panahon, hindi po tayo pinabayaan. Pinagpapala tayo ng malapinon kahit na maraming pagsubok sa huling panahon. Amen? Because of the prayer ng ating mga At tayo nakikisa, tayo naniwala sa mga salita ng Diyos na pinapangaral sa atin. Hindi ko tayo pabayaan, pagpapalain tayo hanggang sa araw ng pagbabalik ng ating. Yan natin pinakahintay, yung pag tunog ng huling trompeta. At nandito na, kasulukuyan na natin narinig ang huling pangangaral na sinasabi ng Biblia. Nito na po. Pinapangaral na sa atin sa unang dahil, mga Pastor, ang buong katotohanan. Pinangaral na ng man of God, the end time prophet or loving God, at mga well pastor, pinangaral sa atin, ano po yung pamamuhay na yun? Matagumpay na pamamuhay yun po yung sabihin? Malayo sa kasalanan, hiwalay sa kasalanan, nagtagumpay sa sanlibutan, sa kaaway, sa sarili. Yan po ang pangangaral sa panahon. Magkinumuhay natin yan, sigurado, kasama tayo. At pag nandito ka sa tunay na gawain, maipamamuhay mo talaga yan. Amen? Para pangangatay, malapay naman. Hallelujah! Praise the Lord. Tuloy-tuloy yeah, ang gawain na mahal. Balik na balik po tayo. Yung mga baguhan, pabautismo kayo. Kung hindi makompletong ang kagalingan ninyo, balik lang nga ng balik. Tatlo, dalawa, hanggang lima ang gawain. Magugulat kayo. Makompleto na ang inyong kagalingan. Amen? Purihin natin, Mother, and God bless you so much. Meron tayong child education mamaya. Beloved preacher, Mother Mark, mamaya, bigay natin yung child education. At uh, katapos na ating whole, uh, uh, closing prayer, Si baby Sydney Miracle Faith Magramo. Baby Sydney Miracle Faith Magramo. Ayan, parents, si Bilabi Brother Roy Magramo, Bilabi Sister Jonathan Magramo. Mamaya, up, punta po kayo dito after ng closing prayer. Mga godparents, Sister Christina Chua, Sister Maureen Cariaga, Sister Marites Metro, Sister Josephine Corpus, Brother Janet Chua, Brother Ray Brizo, Brother Armando Fernandez, and Brother Jomare Marquez. Manatili po kayo mga parents and baby at saka mga godparents sa mga ialay na bata mamaya. Tayo naman yun na sa ating pansamantalang paghiwalay. Pero mga itong beloved brother at elder, beloved brother Remeo Herrera sa ating losing prayer, beloved elder, brother Remeo. Tayo tumayo na naman sa ating pansamantalang paghiwalay. Amen. God bless po sa ating uh, beloved OP. Tapi sama-sama uh, manalangin sa ating pasamantalang paghahiwalay. O po, dakilang Diyos, magpagpahalaan namin lahat, aming pinakamamang Sus sa unat dalangin na aming beloved Pastor Estrada Tradalmeda. Maraming maraming salamat po, mahal no, sa gitong pagkakataon na ito, na muli mo kami tinipon uh, na sa lugar na ito at matapos na may isang gawain malang kalooban, tunay mong pinagpala mga Pinoon, simula sa aming papuring awitin, sa mga buhay na patutuon namin na pakinggan, ito yung nagsilbing kalakasan namin, aming panampalata sa iyo. Maraming maraming salamat din mga Pinon, sa patuloy na kakalab sa iyo gawain, patuloy sa pagpalaan mga Pinoon, maging sa Banal at matamis na presya, patuloy mo pinadadama sa amin. Patuloy lamang, kapatuloy ka namin kasama sa aming mga pagtitipon. At nalubos na sa salamat ng lapin ng ibanghelyo ng kaligtasan na aming napakinggan sa hapo ito. may naging karagdagang kaalaman namin sa pagtuloy namin paglingkod sa iyo hanggang sa iyo muling pagbalik. At dalangin din namin ng kung paano po pinarating na ligtas ito lugar nito. Gayun din sa amin, pasamantalang pag para mo kami na ligtas at mapayapa sa aming mga tahanan. Andiyan ang banal pag-ibig at sa susunod na mga e muli mong ibalik ang bansa sa amin. Andiyan ang kalakasan, patuloy mong ipinagkakalaw. Ito pong amin. Samot panalangin sa matamis at makapangira pangalisus. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Bago yung sa dedication naman, Church Anniversary ng San Edipo. This coming Thursday, 10 a.m. to 3 p.m. San Edipo sa Bulacan, ating Church Anniversary sa ating autos. God bless you. God bless you.